Deal, deal. The Voice Kids, Sabado 7 p.m. In a faraway island, a boy is on a mission. Nasa panganib ang pamilya mo! Bakit kayo nandito? Para silang mamamatay tao. Sundan mo ang mga ito at hanapin ang pinuno. At isang girl ang magpapaka-boy. Magbigay-bugay kayo sa ating kamahalan! Kung gusto ko siyang patayin, kailangan kong pumasok sa palasyo. Hindi lahat ng tao makikita! Walang pagkakataon ko ng dahil sa'yo! Dahil sa'yo, hindi ko tuloy nagawa ang isang mahalagang bagay. Kaya pa? Tulong! Kung hindi kita tinulungan kanina, malamang pinaglalamayan ng bangkay mo. Sa mapaglarong Destiny, Kung nais kong mahuli ang tigre, kailangan kong pumasok sa kuweba nito. Mga byuda lang ang nakatira dito! Sandali lang! what if si Boy naman ang magpakababae? Benta niya. May kasama pala akong bagong byuda! Ako sa kinang-kinang hanya. Maligayang pagdating. Doon ka na lang siguro matulog sa kwarto ni Dong Ju. Ayoko pa namang may kasamang ibang tao sa kwarto. Parang nakita ko na talaga siya. Ano to? Sa akin yan. Ikaw yung... unang humawak sa dibdib ko, di ba? Sabay tayong maliligo sa batis. Huwag ka nang mahiya. Pare-parehas naman tayong mga babae dito. Isa kang lalaki na nakadamit pang babae. Huwag ka maingay. Ako yung nagligtas sa'yo sa hanya. Tulungan mo ko. Simula ngayong May 1, ihanda na ang mga puso dahil ito todo na ang kilig. Ba't nakatitig ka? Aray! Hindi mo raw mapipigil ang pag-ibig. Ang gwapo ko, no? Nakakainis! Wala akong interes sa'yo kahit konti. With two of Korea's promising stars, Jang Dong-yoon at Kim So-hyun, in a tale of extraordinary love. Hindi ko hihiningin na magustuhan mo ko. Pero Dongju, gusto kita. The Tale of Nokdu, ngayong May 1 na, 10:15.